Nang kaba. Pinangungunahan mo na naman ng takot, B. Oh my gosh, Mara Tony, I cannot do this. Hindi ko kaya, nakakatakot. It's so scary, sus. Di mo pa nasisimulan, B. Paano yan? Kung puro ka ba, paano ka makaka-jackpot niyan? Lalo na yun, ganda-gandang babae, di ba? Dahil nahihiya ka, dahil torpe ka, paano? Wala, nga. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalan ng atleta DJ Maratoni. At sa lahat ng mga pauwi dyan, ingat po tayo. At sa lahat ng mga medyo nag-iinit ang ulo dahil second day pa lang, may pakwiz na kagad yung guru mong inang guru na yan. Well, okay lang yan. Stay positive. Malay mo naman, yung quiz niya is ano lang yan, true or false. True or false no? Tapos yung mga tanong, wag math ha, ayoko ng math. Yung mga tanong, what is the branch of science? May branch ba yun? Nag-branch out ba sila? Anyway, kanina pinag-uusapan natin kung ano nga bang mas maganda, ang pagiging risk-taker o ang pagiging risk-avert. Ako personally, mas gusto natin syempre taking a chances, taking all the opportunities na meron tayo sa buhay. Sabi ko nga sa inyo, hanggang bata pa, go! Laban ang laban, B! Huwag mong hahayaan yung takot mong maghadlang sa mga pangarap mo sa buhay. 'Di ba? So, mas maganda ang pagiging risk-taker. Kaya sa medyo iniisip, teka, natatakot ako eh. Wala pa yung future, B. Advance ka mag-isip. Well, sa mga estudyante, nakakauwi pa lang ngayon, lalo na yung sakay mo, kuya, mamaya sabihin mo dyan sa anak mo, ang lakas ng estudyanteng risk-taker, no? Yung pumasok nang hindi naka-uniform, second day pa lang. Baka naman, ayan, kagaya ni Kim Chino, ngayon, ang aga-aga, ayan o, risk-taker rin yan eh. Risk-taker sa pagmamahal, ayan. Tingnan mo, hanggang ngayon, naghihintay pa rin ng jowa, pero dahil torpe, ano ka ba, torpe ka ba, risk-avert ka, risk-taker? Walang pera. Yan, jowain nyo yan. Anyway, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakasuporta sa inyong daldalerang atleta DJ Maratoni. At isang munting paalala sa lahat ng mga natatakot sumugal. Sumugal sa pag-ibig, sumugal sa negosyo. B, try mo muna. Check mo lang kung kaya mo. Pag hindi, edi let it go. Kapag ka successful, edi go! Boom na boom! Pak! Ganun! Diba? Nasubukan mo, edi perfect para sa'yo. Anyway, susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Or na makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1